Ito ang ginagawa ko na Samsung Wobble top-load automatic washing machine. So, ang problema nito, hindi siya nag-dry ng water. Yan, then tinrace ko yung kanyang mga wiring. Kasi marami siyang corrosion din dahil ito yung naka-expose sa humidity, malapit siya sa gate. Which means pag umuulan, ma-moisture dito. Kaya yan, marami siyang corrosion. And then dito, kabisado ko naman mag-repair ng board na to. Kaya I found out na dito talaga ang problema kung bakit siya hindi nag-dry ng water. Then matapos kong i-bypass yung may mga corrosion na connection. So ito yung connector dito. So meron siya mga corrosion. Yan ang mga dito, kulay green. Pero i-bypass ko na sila, ganun pa rin. Pero yan, nabuksan ko yung ilalim ng board. Then yan, sinubukan kong palitan yung driver triac kasi madalas ako maka-encounter na ayaw mag-drain. Talagang ito ang problema. Pero nagpalit na ako ng aking pyesa, so hindi pa rin siya nag-drain. Pero ngayon, tinrace ko yung mga connection niya o yung mga linya. Yan, may nakita akong hairline break dito. Kaya hindi nagkakaroon ng supply yung kanyang gate terminal. Kaya hindi siya mag-activate para paganahin yung drain motor. So ngayon, nahuli ko na. Ito yung gamit ko na pang magnifying sa relo. Ginagamit ng mga gumagawa ng relo. So, itong magnifying